Sige. Agad tawa. Ang katong yung dalawang kuan kay. Ang katong yung dalawang mo naman dito ko nga container. Sige, hindi na nyo. Kuha na siya. Bato bang? Ayaw. Ha? Liga mo sa munay ke? Nagoy. Hindi naman na yung kabuan. Hindi lang niya yung kabuan. Hindi? Tara, Renz! Renz! Yung Renz! Yung Renz! Renz! Ala! Ay! Sige daw pa. Ala? Ay, lagi po siya? Elas! Drag!